May nagtanong, paano yung sumabit sa loob ng bobbin yung thread pag umpisa mo pa lang? Sasagutin natin yan right after this. Bago tayo pumunta sa pinaka-main topic natin today, gusto ko lang i-introduce sa inyo na lahat ng troubleshooting titles and links ng ating video na nasa channel ay nasa description box. Now, kung yung video na pinapanood ninyo ay hindi sinasagot yung tanong ninyo or mali yung video na pinapanood ninyo, ang gagawin nyo lang, hanapin ang description box, ito yon, hanapin ang more, i-click, hanapin ang isa pang more, i-click, at nandito lahat ang title at links. Yung may icon ng YouTube, yan yung link. So, naka-segment yung ating listahan according sa topic. Merong pang So Simple Sewing Machine Troubleshooting, meron pang Mini Sewing Machine Troubleshooting, all about needles, all about thread, cleaning, other troubleshooting guides, other sewing tips. So, maigi na pumunta ng description box if in case, again, mali yung video na pinapanood ninyo. Alright? Yung sagot sa tanong na ito is also applicable to different types of sewing machine. Kasi yung pagto-troubleshooting, pretty standard naman yan sa lahat ng klase ng makina. So, kapag nagka-issue tayo, hindi lang isang area, kundi maraming aspects ang kailangan nating tingnan para matumbok natin kung ano yung dahilan, kung saan nanggagaling yung issue. Kasi hindi naman tayo pwedeng manghula, dito lang siya, okay, tapos na. Tapos, pag susubukan nating manahe, ganun pa rin yung issue. So, yung standard operating procedure, kailangan natin i-check lahat. So, ano yung mga kailangan nating i-check kapag nagka-issue tayo kagaya nung sa tanong? Ang una-una nating gawin, i-check ang threading. Baka mali yung paglagay natin ng thread. So, sa So Simple Sewing Machine, pretty straightforward naman siya. Meron siyang number kung saan dapat nagpo-flow yung ating sinulid hanggang maipasok natin sa butas ng karayom. Same thing din sa ibang klase ng makina. Meron naman yung instruction. Pwede nyo namang i-google kung ano yung tamang placement niya. Sa Mini Sewing Machine, napakadali yung kanyang threading. Sa Jaguar, meron ding procedure. Sa Singer, yung dipadjak, meron din yan. Kung yung dipadjak, anong natin sa mga lola natin. Right? Then, bobbin placement. Kung paano yung tamang paglagay natin ng bobbin sa ating bobbin case. So, yung sa mga dipadjak, meron siyang parang, ang treatment ko doon, parang yung maliit ako, parang siyang tingin ko, parang maliit na helicopter. Tapos, ipapasok mo doon yung bobbin mo doon sa bobbin case, saka itutusok mo sa ibabaw, or saka mo ipapasok doon sa ilalim. Sa Jaguar, usually yung mga Japan surplus, meron siyang instruction nakalagay somewhere dito o kaya dito, kung maalala kung paano yung tamang placement ng ating bobbin. Sa Brother, meron din. So, bakit kailangan nating i-check yun? Kasi, the way na kukunin ni needle thread, yung bobbin thread, dapat nakasync sila. Alright? So, tama yung posisyon ng ating sinulid sa loob para mahatak ng maayos ni rotary hook. Kung baga, mai-timing ni needle yung pagkuha ng rotary hook nung sinulid na nanggaling sa taas. Alright? Next, yung needle placement. So, again, different types of sewing machine, merong different way of placing it or proper placement ng karayom. Sa So Simple Sewing Machine, ang gagamitin nating karayom is yung may HA. At yung HA na yun, meron siyang parang flat area. So, yung flat area na yun should be facing doon sa kabila. Hindi papunta dito. Alright? So, it has also something to do with kasi yung rotary hook, iikot yan So, dapat mag-timing yung karayom. Dapat yung layo ng karayom dun sa rotary hook, saktong-sakto. Ngayon,
isa din yan na kailangan nating i-check, yung klase ng needle na gagamitin natin. For both needle placement and type of needle na kailangan natin gamitin for So Simple Sewing Machine, meron tayong video, complete information na kailangan ninyong malaman ay nandoon sa video na yon. So ilagay natin ang link somewhere para mapanood nyo after watching this video. Okay, ulitin natin. Needle placement at yung klase ng needle. Now, meron pang isa na related sa needle. Yung pagpasok ninyo ng needle, baka baliktad. Pag ganon, dapat papunta doon. Alright, again, it has something to do with the timing ng needle at saka ng rotary hook. Kaya kailangan tama yung paglagay natin. Next is tension. So, saan yung tension? Ito yung tension natin. Ito naman kung gaano kahigpit yung sinulid. Kasi pag sobrang luwag, magkabuhol-buhol din yan. May problem doon sa stitch. Yung iba parang sabi nila tutualya daw. So, ganun-ganun yung sinulid. Hindi siya flat on both sides. Alright? So, may tandaan naman yan for So Simple Sewing Machine, and I believe applicable sa Jaguar, meron silang parang box. So, yun yung mid. Yun yung middle area na normal yung tension. So, ayan. Maganda na bago tayo manahe nung sa actual fabric, mag-tension test tayo. Meron ding video about tension test. If you wanted to know more about that, watch the video. Alright? And then, the last one is yung klase ng fabric na tatahiin natin. Based on my experience, dati gusto kong manahin ng shorts, yung stretchable kasi para presko. So, bumili ako ng spandex. So, ngayon, tabas na ako ng short. Pag start ko ng manahi, ayaw kagatin o nagkakaroon ako ng skipping stitches. There are times na nagkabuhol-buhol on the onset pa lang ng aking pananahi. So, ibig sabihin, itong So Simple Sewing Machine na to, hindi lahat ng klase ng fabric ay kaya niyang tahiin. That's the reality. So, bukod sa mga spandex, yung sobrang nipis. Meron din tayong video about dyan. Lagay natin yung link somewhere dito. Napakamura ng So Simple Sewing Machine compared sa ibang sewing machine. So, huwag tayong mag-expect ng sobra-sobra. Just as I mentioned sa ibang mga video natin. Alright? So, this is just a home sewing machine para sa mga simpleng tahiin natin. Okay, para sa mga simpleng project. Ulitin ko, yung mga spandex, stretchable, sobrang nipis, medyo magkaka-issue tayo. Yung ibang cases pa nga, bukod doon sa kinakain or nagda-jam yung thread, kinakain nitong sewing machine yung dulo ng tela. So, may technique din dyan kung anong gagawin. Check nyo yung description box. Nandoon lahat yung video natin. Hanapin natin yung title. And we're gonna be placing the link as well. So, yun yung mga area na dapat nating i-check kapag nagkaroon tayo ng issue na nagkabuhol-buhol or nagja-jam yung thread on the onset of sewing. Now, kung nangyari yun, paano nyo solusyonan? Paano nyo natanggalin yung pagkabuhol-buhol? Panoorin natin yung video natin na ginawa just specifically for that. Hopefully, nasagot natin yung tanong kung anong gagawin, paano natin i-check kung saan nagsisimula yung issue ng nagja-jam yung thread dito sa ating bobbin area. That's it muna for today. Pero bago tayo magtapos, kung may mga tanong, i-comment lang sa ibaba. You can also send videos via our Facebook page. I-chat nyo lang doon. Send kayo ng video or clip para masagot natin ng maayos. Alright, so bago tayo magtapos, siyempre,
huwag kalimutang bigyan ng malaking thumbs up ang ating video at i-share. Maraming salamat sa panonood. Till next time, dito lang sa Project Hobby, your Hobby TV. Bye-bye!